Banyas? Ay. Han? Tatalo ito. Sikor. Hey! What's up mga Kanter, for today's video maglalambat kami. Kasama ko si Kanter Kulot, Kanter Edmer, Kanter Bossing Kevin, Kanter Paul, Kanter Arnold, Kanter Francis, Kanter Ayong, Kanter Jackie, Kanter Fox, Kanter Brian. Guys, stay tuned. Ito ang Ilocano Hunter. Ilocano Hunter. Why? Let's go. Ito ang Ilocano Hunter. Kasama din natin si Father Hunter. Dito tayo maglalambat mga Hunter. Matagal ng fish pond, hindi na nakukuhanan. Sana may laman mga Kanter. Na? Hindi. Bakit ka pa magpapaalam sa may fish pond? Ay, may fish pond. Nagpapakain ng baboy. Si Bating. Ano nilang gamitin yung uniform mo? Ayaw mong gamitin yung yung uniform mo. Madudumihan. Madudumihan. Tatago ko yun. Remembrance. Oh. Anong sasabihin mo sa pabango? Maraming salamat. Pabango na naman ako. Daya mo. Kasta pa t-shirt mo kami mo. Kasta pa t-shirt mo. Ano ba? So ang ating damit ay bago mga Hunter. Maraming salamat po sa nagbigay. May tatlong ayaw gamitin yung damit. Ayun o. Tatlo sila o. Mga bias to, mga bias. Lalabog na yun ang ating mga kasama mga Hunter for today's video mga Hunter. Nay, wanay. Bitin. Widom, Fox. Si Kanter Fox. No? Gana banda ka mang? Wala ba? Oh, masagi. Pinatalaw ni Fox. Video call. Dakkel nga oblong. Na tayong makuha dito mga Hunter, so siguro doon tayo sa kabila. Try natin sa kabila. Hindi nakalagay. Oh, nangalan. Ano yan? Ano sa may sigayan?
Banyas? Ay, bayawak. Han? Tiliwan mo na! Bayawak yung ano nalambat. Ay ala, bayawak. Uy, tong. Palpal ka na. Hindi na kabidyaw. Patalo ka. Bayawak naman yung ano, kuha mga hunter. Hey! Alimatag! Ay nako, bayawak. Nga di? Ay talaga. Isda. Ay, meron din. Mula. Kinuha na katagikan mo niya. Bayawak. Tilapia. Bayawak. Bayawak naman yung nakuha. Wala nang kuna ng paltatot tayo. Kiktok ka pa niya. Bayawak yung kuha mga kanter. Grabe namang lambat to. Ba't may bayawak dito ah. Ba't may bayawak dito? Sip-sip dito. Batok ko na lagyan tayo. May kuha na naman tilapia mga kanter. Ayun o. Nandun kay Kulot. Isang nakuha natin dito mga kanter is dalawang tilapia. Tapos may nasabit na bayawak. Papakawala yun. Uy. Ito yung tilapia. Native tilapia. Good size to mga kanter. Ayan na siya mga kanter oh. Maalis na. Maalis na. Bye bye. Kanter, wala kami nahuli. Konti lang yung nakuha namin. So ngayon, mamimigay yung isang sponsor namin. Joke lang, binili namin. Pato. So yun na lang yung kakainin natin ngayon. Mga kanter, magbubudol fight tayo doon. Sa silok. Sa silong ng ano, hanging bridge. Silok na. Kunin natin yung pato ni Kanter Fox. Bakit Fox? Kung tatanungin nyo bakit Kanter Fox ang kanyang pangalan. Ito mga kanter oh. Eh, ano Fox? Ito yung mahirap sa vlog mga kanter, yung walang nakuha. Kasi di mo yun i-upload pag walang nakuha. Pero upload pa rin natin. Sayang mga kanter. Nakakapagod rin naman. Kunin na lang natin yung pato. Binayaran natin ng 200 para ulam natin ngayong hapon mga kanter. Yan yung may-ari, si Kanter Fox. Huli natin yung isang pato mga kanter para ulamin. Patanay ata. Dito mo tayo. Hugaw ko kalubong mo lang doon. Ha? Kalubong mo lang. Eh, siga mo. Tagal! So huliin na natin yung ating ulam mga hunter. Mahirap kasi ano ang ulam ngayon. Remedyo lang. Napakain muna para ano lumapit mga hunter. May mga pato. So, tanay. Dadak tutay ko mong dagi. Okay ko. Ang mahirap doon ma. Huli. Sa malaking tamang dang time. Patak-lata. Tara na mga hunter. Magluto na tayo. Hindi na natin papakita na lilinisin yung pati kasi yan. Medyo hindi maganda yung view nun. Nga pala mga hunter, sa mahilig sa lemon dyan, kung gusto nyo padalan ko kayo. Ito yung mga lemon namin oh. Tanim yan ni Father, marami pa doon. Nasasayang lang oh. Sa dami ng bunga, nasasayang na. Oo. Libre lang yan. Kung sinong gusto, comment down below.
Papadalan ko kayo ng maraming lemon, yan o. Malalaki. Yan o, ang dami o. Pero under underground. Oo. Mga hunter, ang dami pa dito oh. Mga lemon ni Father, hindi na hindi niya na mapigilan na pumunga. Sobrang dami na. Madami din sa kabila mga hunter. Ito nyo. Sige, sige, sige. O yan, kumukuha sila ng papaya sahog sa ating manok. Mga hunter. Ay, pato. Pato. Wah. Hello. Ano yun? Ang dalawa. Nagdadalawa Hunter. ka guys. Laki yung sa dugmo ni. Todo. Yun. Oh, luya. Tapos sibuyas. No? Panay kapi na. Bawang kumapel. Labon sa trunk pa ba? Ket. Tama. Nariga mo maluto tang. Pulong sa tagaluto ng sinilsiwan. Oh, bawang, tira mo, ninyagit. Bawang abero. Po. Kano kal? Kano? Ano para kung naman tikon? Nagsama din ang sanay. Iwan mo dyan eh. Tugurog. Kurang ako ang ba? Jay. Bawa na? Tagtag di balday. Hoy, pinaginaw yung atay. Jay. Atay, Nyata. pinaginaw yung kinata. Woy. Paya. Yung ataw. Nay. Oh, kero yo. Nay kisaray. Ya, banyak. Na? Maamo ko. Ya, amin nabanglo mo Madia. Sa bali ako napigil din nanay. Sa bali. Pag-isa ang pas. Si ipatog mo ni Teki mo to. Dadalong na ito. Pato. Pato. Ay, pawan lang ang mama ito. Pato. So? Tidak mo tanda kayo nag-aap yan? Dalawa guys. Pato at saka pawan. Si Hunter yung Arnold yung nagluluto dun sa kabila. Inagawan ako eh. Bayaan mo na dun sa masaya. So guys. Bugi na. Lang, faster no? Dalawa yung nagluluto mga hunter oh. Yan yung ating kanina, sabay. Ito dalawang video na to, yung kanina, yung Mad Lobster, Seljan oh. Seljan. Sus! Ako si Paul, yes. Ito likod na ba Arnold. Yes. Doon tayo kakain mamaya para maganda yung view. Ako yata. Agaray ka oh. Oo. Malapit nang maluto yung ito tinola, yun. Sinisiwan. Sinilsiwan daw. Pati So, stay tutubigyan dyan na ang pagkuong. natin. Hunter garo, sa hunter. Unay. Madiwa. Napulpulan nyo. Dito na to. Pwede na yung sentro. Napulpulan. Nakita sinaw nyo? Oh. Oh, yan yung tubig mga kander. Ayun na yung sinisiwan na sinasabi, parang dinuguan.
Hunter, atos ito yung tinola natin. Kakain na lang tayo mga hunter. May kuhanin tayo kami video. May gamit pa pala. Papaya, papaya. Oy. Lalaki kami mantay. Oh, paryana. So, pait-pait na. Oh. Ano ko ayan? Family pa, napawin first. Gulo abe. But, baby first. Ay, bilitan mo na yun. Tas manang kaya, huwag kang uurakan. Yun eh. Hindi ko naman. Nabambanog ka mo dati. Kasi, Mamaya. Happy birthday! Mike Neto! Baka yung sponsor ko. Mamutin yan, birthday kami kayo? Ito lang. Ayo, apa jamin teman kok dia waktu itu ngapain nih? Ada. Balik sama itu. Sama itu. Para 28. 23 para... Sama 28. Kamu tuh. Tapi aku pakai. Ayo masih start nanti. Ayo makin start aja kita. Nampak. Atas memang image. Kan? Masih itu baboy itu. May gusto ito. Sabi ko yung tao. So hindi pula na lang. Pakita mo ang tulanya pa. Ano talaga? Sabi nang di-compare ko kita kana 23. Wala di kayo. Dapat. Wala. O di pa pa tayo binyo. Ah, ila ni mang nangyay. Pero ko ba, ni bako, kanu ko, gatang pa talaga. Agad ko ano? Dapat mo pito ba duel? Lago mo dito. Saan ka may tsaka? Pero mo dito lang nito. Kama. Pwede mo sa pati bala mo. Sa pati gambar ko mo. Berani? Kami pa dito. Masuk pa. Tadi lepas tu mana ke awan. Ini berapa banyak? Memang. Kita papanya. Kalau itu apa? Enggak ada. Ini. Ada kan? Kalau punya dengan apa? Pilih aja. Sampai saja ya. Abang nurut. Pero takoy mo, di kayo makita ni. Apa cara makan yang kadang saya? Pwede na tayo natin na makikita na ni. Enggak ada. Nakapos niya pedenya. Lugar ka sa naglasin na dyan, Jay. Hoy. Pintu mo tita tanong isi. Ay, Anton! Anton! Ay, Tagabing na gago. Laga pa. Ako nakabigo pa. ay, Allah. Bate. Bila review was lang. Sino tayo nakasave? Nakakuha kayo latak? Makanya lang. Ay, wala garong-garong. Ay, may kasama latagan. Kung naman mo ko. Next year, dapat kayo. Kayak kayo. Kayo kayo. Beranda yung kayo kayak. Namatata ka na kung gulo mo. Taka, kung tanda. Sokot. Ano naman? Pwede ka naman nakasama ng kontak. May kontak Brian sa gabi mo eh. Na- Gigit? Gigit ka na? Ay, okay lang, pinapagod mo yan. Ay, Pulmi ko pa ito ni. Kasi kaya mo na. Ako kanya-kanyang gagawin. Pamano to kami kinano. Wala ko kanina dito. Wala ko kanina nakakita yung kanina bulan. Ano? Ano na ako? Ano na ako?
Bili ka na ng Bili ka na ka. Na? Nagkadungkong naman. Salamat guys. Bossing, pasensya na. Bossing, pasensya na. And kami lang nakakita ng rice. After 2 weeks. 2 weeks. Hanto, meron natin. Basit tulangan.